Muli po, magandang umaga po mga kabihero. Nandito po uli kami sa isang farm na nakatanim po ay luya root crops. So, nabili po natin na per kilo na kami nga po ang tatrabaho. So, yun po, gaya nga po ng dati, i-harvest po natin. At ito nga po, nag-uumpisa na nga po ang ating mga tulong sa paghahanap buhay. So ito pong luyang ito ay medyo ika nga po ay may quality po ang luyang ito. Masasabi ko pong jumbo size po ito. Yan po ang ating mga hukupayin. So ang iba po ay lugot na at ang iba naman po ay may tangkay pa. So panibagong hanap buhay po, sana po ay kumita tayo dito. So yun po, nag-uumpisa na po ang ating maghukay. Laging maliit sa din yung kabihan mo. So yun po mga kabihero, ito pong huhukayan natin ito ay nasa higit kumulang po sa 500 square meters. So in-estimate ko po na higit kumulang po siguro ito ay nasa 400 kilos ang ating mga harvest dito. So dahil may maganda nga po ang size at malalaki siya. So ito po ang sinasabi na makuha pagka po ganitong malaking malalaki ang ang pagkaluya niya. So hanggang doon po. Hanggang dito po ang ating hukupayan. Kung mapansin niyo po, lugot ng iba. At ang iba naman po hindi pa. Po, hanggang doon po sa may bakod na yon ang ating hukayan. Yan po, may nahukay na po si Kuya Boy kahapon. Naglutang ang kanyang laman. Sana po makarami tayo dito at makuha po ang estimate natin para hindi naman po tayo makakalo sa gastos. Ito nga po palang farm na ito ay may tanim ding pamintang Taiwan, katulad nga po nung binidyo natin kay Boss Bert. Yan po, napakabunga din po ng kanilang paminta. Yan po ay Taiwan. Kung tawagin naman po namin dito sa Batangas ay Bureau. May pagkakaiba po ito sa native. Mahaba po ang kanilang amlay. Pero sa butil po ay halos nagkakapareha sa native. Malaki. Ano 'yung naglutang oh. Ano pala kayo ha? Oh boy, good morning out.
Ay, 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 po si Kuya Boy. Yung pinakabili, hayaan nyo na lang ha, huwag nyo na ibabalik. Hindi na siya kasi malapapakinabangan sa iba nun eh. Ali Kuya, yung inahain, yung pinaka-inahain. So ito po yung may-ari ng luya. Si Kuya Boy po. Kuya Boy, good morning. Oh, good morning din. Inuumpisa na po namin. Sige. Inano ko nga, gawa ng ano na. Yung hinukay nyo daan, sasama na yan? Sama na yan, yung sa may ano lang kasi yan, yung sa mga... Baka kakumagalaw pa yung puno ng kamutin. Sige ha. Sige, hindi na kayo. Oh, salamat ako, Kuya Boy. Ang buura niya ni Kuwan, may tanim na. So ito na po ang ating hinaharvest na luya. So patunay nga po na hindi pa sagad ang kanyang gulang dahil siya nga po ay may ugat pa. Sariwa po ang kanyang ugat. Ayan, makikita niyo. Ito po ay halos 8 months lang na nakatanim. So hindi po talaga sagad ang gulang. Dapat may pang ano, kalikot. Pamasahid ang lupa. Lili mga lush ko dito eh. Daw inahin iipunin. Sariwa-sariwa ang kanyang mukha ni. Ang kanyang inahin. Pwede pa itong itanim. Mayroon talagang ika nga yung may green thumb sa pagtatanim. Ayan, walang kasira-sira ano. Walang pasik. Ganun pang kalikot. Ang kabulaan.
OMG. Parang. Parang muna, parang. Nakakaya may init daw. Ilang dangkal nga, dangkalin mo nga yan. Dalawang dangkal eh. Dalawang dangkal. It's a miracle. Ano kaya lakad niya? Ano yung top? Ayos eh. Ano yung laki niya? Oh. Ano yung mga maray? Ano yung mga maray? Ano yung mga maray? Nalugot na sa bitang kalak. Ah, yung mga chicken na, ikaw naman laging nandang. Ako naman. Kailangan harbisin eh, harbisin eh. Baka, nakakagal ko ha. Na? Manok, sobrang manok. Baka ba nakakait kayo? Wala, nakakait kayo. Ano ba ako din naman? Grabe po talaga ang laki ng luyang ito. Sa dami ko na rin po nang nabibiling luya, isa na po ito sa... yun nga masasabi kong numero uno na po sa ganda ng lulang ito. So hindi lang po napasagad sa gulang at nangailangan po ng budget ko. Ay sorry. Ay naburog. Nailang po ng budget yung nagtanim. At yun naman po ang mahalaga sa nagtatanim. Kaya po tayo nagtatanim pagdating ng panahon at kailangan natin ng panggastos. Ayan, harvest lang po tayo at tayo po ay magkakaroon ng budget. Kaya maganda po may tinanim. So yun nga po sa nagko-comment kung magkano po ang farm gate ng luya sa panahon po ngayon. Sa ngayon po, yun nga po masasabi ko, ang pagpresyo nga po sa luya iba't iba. Batay nga po sa size, depende sa size. So pagka po gantong medyo ika nga po i-jumbo, paganda-ganda po ang presyo. Sa totoo lang po, ang farm gate po dito, kuha ko po dito ay 30 pesos na kami nga po maglo-labor. Yan po, para po sa kaalaman ninyo, 30 pesos po ang pound gate. Pag ganito po mga big size. Yan po ang ating harvest na luya. Okay, ilalagay na natin sa plastic maya-maya. Medyo po na galang po ng kaunti sa araw. Madami na po agad.
Yay, ang lapad. Oh, wow, tumupapa, oh. Talaga naman. Ang laki nga naman ang dulong ito. Nakakatuwa po pagka ganito talaga ang luya na napakagaganda po. Yan po ang pagbabalik ni Teddy Boy. Uragon! Uragon. Miss ko na ni Uragon eh. Wow! Wow! Maliliit din. Normal yan sa luya. Malalaki, hindi mawawala ang maliliit. Kasi sa plastic eh. Shout out kay Anthony Matalog na laging nakatutok sa ating mga videos kay Waycall ba. Shout out sa inyong lahat. Yung paring Eric Latore. Okay, paring Eric Latore, shout out din sa iyo, pare. Ingat ka lagi diyan. Eric Latore. Ang plastik niya, tatlong
Ipon yung ilang kakain. Ay, ipon yung ilang. Ayan pa po. So yan po ang ating harvest sa kalahating araw lang po ito. Po naka 16 bags na po tayo at saka po isang crates. Talagang kahanga-hanga po ang harvest na ito. Napakarami po ng laman ng luyang ito ang nabili natin. Bukod nga po sa malalaki, talagang yun nga po, marami po naging laman. Kaya yan po, nasa 200 square meters lang po ating nahuhukayan. Ay ang ating pong na-harvest ay bali 16 bags at saka po isang crates. Yan. So maglalance po muna ang ating mga tao. Nagugutom na po. Hindi nyo ka binibili yung ano? Yan mga binhe, yung mga ari pa. Ha? Ito baka may hirakan pa kayo dyan, oh. So, paano lang kamuti ko lang sa mga kahapon. So yun po mga kabihiro, at natapos na po nating mag-harvest dito sa area na to. So nadala na po ni Mori doon sa jeep at doon po natin titimbangin. Nahakot na po. Ito na lang, isang plastic na lang. Kaya may isa pa pong plastic na hahakot si Mori. Bintitres plastic plus limang crates na. Punta na po tayo sa jeep kay Pula at para po mga timbang na natin para malaman po natin kung magkano babayaran natin kay Kuya Boy. Shout out kay Kuya Boy. Daming paminta. Limang crates. Po, titimbangin na natin ang luya ni Kuya Boy. Ilagay mo muna dyan sa isang tabi. Yan. Mayroong maganda ang lagay. Tsaka kulang yung sadya. Huling ko yun. Oo. Pantalong yun eh. Oo, pantalong. Ito. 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 Ito
una. Hindi ko na agapan. Ang bunga lang ka. Daling bunga sana yung kung naagapan ko. Oo nga. Dapat sinusuputan. Wala eh. Tinangat na ako ng... Magaling ang nagpata. Ilang kilo pinagmulan? 5 kilo? 5 kilo. Eh, nung araw pa naman yun. Tinanim ko yung 5 kilo. Tapos lahat ng nabibinhi ko, tinanim ko uli. Nagasa na parami mo. Tapos doon sa pangalawa, nagbawas naman ako. Nagbinta naman, siyempre, pang gastos. Inano ko ulit. Tapos sunod, gusto ko yung libre na ang binhi. May nakabinta pa. Kaya maganda ang luya, ano kuya boy? Maganda. Kuya boy, 2 kilo ang crate sa na. 17. 17 yan. 17 lang yan. Oo, 2 kilo ang crate sa. Ilapis mo timbangan mo. Igdagin na konti para 18. Ayan, 18. Ay, mo timbangan din eh. So yun po, kinocompute na po ni Bihera kung magkano po ang babayar natin kay Kuya Boy. Yan na po ang nakakalaga na po kay Pula, ang ating luyang na harvest. At ako po ay talagang humahanga kay Kuya Boy sa pagtatanim niya ng luya. Sa maliit pong area ay nakaharvest po kami ng may ilan, mama? Ilang kilo lahat? 530. So yun po, hindi po natin inaasahan. Na-estimate nga po natin ay mga nasa 400 kilos lang po ating ma-harvest doon sa 400 square meters. So naka-harvest po tayo ng 513 net. Kaya ako po'y talagang humahanga sa naging kuha ng luya ni Kuya Boy. Napakaganda po ng harvest. Yun nga po, hindi po pangkaraniwang harvest. Ito ang aking kabayaran. 17,490. Napakaganda na Kuya Boy niya. Hindi na argapyado sa... Sambot na ang ano, sambot ng pagod. Ito ang pampan. Kaya nga sa naging kuha ng iyong luya. Hindi pa nga ngayon kung hindi ang dinaanan ng bagyo, hindi ang ganyan. Oo. Eh ilan sunod-sunod yun ng bagyo, mayroong binagsakan ng palapa. Eh siyempre nagliliparan yung palapa eh. Oo. Tapos mababali. Pag nabali, wala na. Ang ganda nga ng harvest ng iyong luya. Hindi na gumana. Yung nakarang taon. Mas maganda pa ng taon. Ay, mas maganda yung nakarang taon. May natin bang akong 3 kilo eh, yung nakarang taon? No. 3 kilo, 2 kilo. Mayroon pang inaabot ng mahigit 3 kilo. Kuya. Yeah. Ay, suklo pa kayong? 10 lang po, yan. Yan ho, Kuya Boy. Yeah, sige, thank you. Salamat din ho, Kuya Boy. Salamat din. May awan Diyos sa taon uli. Sana nga. Oo. Sana huwag kayong daanan ng bagyo. Bagyo? Ganang kalaban natin eh, dito. Oo nga eh. Kahit anong halaman, ngayon, sira talaga sa bagyo eh. Oo nga. Pinangayangan ko ang aking lakatan, tumitimbang ng pinakamababa ang 20 kilos sa isa. Sa disisiting may lahat may balot. Hindi ko na pakinabangan. Salamat ka pala doon sa... Wala, yan lang eh. Kung hindi ko na, ano, marami sana. Yan po, kumuha po tayo ng amlay ng paminta kay Kuya Boy. Humingi po tayo at maraming pa parami.